What's up mga ka-MM? Welcome back ulit sa ating MIOi125s vlog! Ay, dumating na naman tayong SHOPEE. Ang alam ko lang kasi sa SHOPEE ko na apps is ang mga in-order is mga parts lang ng motor. So, bago natin ikabit sa ating motor, i-unbox muna natin kung maganda ba yung items. So, let's go! Ito, bubuksan na natin. Gandang pagkabalot nila, napakabalot na balot talaga. Parang di masira o magasgasan yung items. Lalagay ko din sa link kung anong shop yung nabilan ko. So ayan, napakaganda yung pagkabalot para safe talaga yung items. So ayan mga MM, meron may nakalagay dito na sticker ng ayan, Hero Racing tapos MIOi125s. Ayan. Laman pala nito mga MM is air filter cover tapos crankcase cover na carbon na. So tingnan mo natin loob. Isang set na siya. So ayan mga MM, ito yung air filter cover. Ayan. Napakaganda, napakakintab. Tsaka carbonized na din siya. Tingnan natin yung crankcase cover. Maganda din yung quality. Tsaka napakalinis pagkagawa. Okay na okay yung items niya. Napakaganda. Ito lang yung laman ng nabili natin. So, sa halagang 799, napakasulit na. So, let's go. Kakabit na natin. So, ayan, papalitan ko siya dahil marami na siyang gasgas yan. Gasgas yan yung nasimplang ako sa Marilaki. So, kailangan ko siyang palitan para maganda. Kapalit natin yung carbon na to. Carbon na crankcase cover. So, let's go. Tanggalin muna natin yung stock na crankcase cover. Sunod yung L filter na stock. Punasan muna natin kasi madumi na. Dito naman mga ka-MM, meron tayong tanggalin na tubo sa stock. Ayan. Dahil sa nabili natin wala siyang tubo, so kailangan nating ilipat. Din sa stock naman meron siyang sa gilid, meron siyang foam. Dun sa nabili natin wala siyang foam. Ayan, wala siyang foam. Then meron pa rin tayong tatanggalin. Ito. Yan, tatanggalin natin yan. Lilipat natin sa bago. Then dito din sa L filter cover, meron din tayong tatanggalin. So ito yung bago, wala din siyang goma. Ito sa stock meron siyang goma na tatanggalin natin. Itong yan. Sa likod naman meron din siyang foam. Sa bago is wala siyang foam. Yan, wala siyang foam tapos wala pang goma. So kailangan nating lipat, pero yung foam hindi na natin malipat. Ditong parts ito mga ka-MM, napaka mahirap ipasok yung tubo dun sa bago. Napakahirap. Kaya tiis-tiis talaga. Ayan, nalipat na natin to. Tapos na rin yung tubo sa waas. Balik muna natin yung L filter.
So let's go, kapitan natin. Ayan, dito naman din tayo sa air filter cover. Tatanggalin natin tong goma na to, ililipat natin sa bagong air filter cover. Ayan, dahil madumi, kailangan nating punasan bago natin ilipat sa bago. Ayan, punas-punas lang. Ayan, punas. Tapos lipat natin kung anong itsura pagkalagay, ganun din pagkalipat. na lang natin maigi, then tapos na. Okay, papakita ko muna sa inyo yung before. Iyan yung before, then ito na yung finished product natin mga ka-MM. Napakaganda, sulit na sulit yung 799. Suave. Wow. So see you next video mga ka-MM. RS lagi and God bless.